energy tayo. So mag-energy check muna tayo dito. Sino dito inaabangan na makita si Alden Richards? Sino naman inaabangan? Ready na ba makita si Ethan? Kaya wag na natin patagalin pa. Maraming salamat po. Thank you so much. Ngayong minsan ka lagi magmamadali, kau na katabi, hanggang sa ang buhok ay kumiti. Di na maghahanap ng kung anong sakit sa mga tanong, dahil ikaw ang kati. Nakapanood ng teaser? Sino na nakapanood ng trailer? So sa mga nakapanood ng teaser, sabi nila, di ba? Joy is gone daw. Yes. Pero ang sabi, ayan o, Joy is gone, sabi sa t-shirt ni Bong. Pero, sabi ko naman, Joy is here in Iloilo! Kaya please, Okay, so bago tayo mag-proceed, no?
Maybe we'll have each other's hand. I'm with you. Alam namin, marami sa inyo kanina pa, nakikita namin kayo. Thank you so much sa lahat din ng lumipad para makapunta dito at sa lahat ng pumunta ng maaga to join us tonight. Thank you so much. Again, nandito kami, iniimbitahan namin kayo. Guys,